Hi guys! Welcome to my channel, and today's video we're going to have a mukbang again, at ang mumukbangin natin ngayon is nilagang baboy. May sili din tayo na malalaki dito guys, at saka ito may samjang siya. Umpisahan natin ito guys sa sili na may samjang. Sarap. Hindi maanghang ito guys kasi as you can see, mahahaba at saka malalaki siya. Maalat siya na dito guys, maalat na matamis-tamis na medyo maanghang. Parang ganun ang lasa ng samjang guys. Sarap. Sarap. Gulay tayo guys. Sarap ng sabaw. May sili siya baboy. Kamayin ko na kasi may buto siya. Parang maraming laman. Sarap ng sabaw. Baboy. Tingnan nyo guys, Tingnan nyo guys, sarap. Walang tira guys, sarap. Malaman siya, sarap. Haba ng kulay,
Sarap. Lutong-luto yung karne niya guys. So, kaya ano, walang dikit ang laman. Sarap. Gulay, oh. Sili. Korean style at saka Pinoy style, guys. May samjang tayo. Maganda kasi ang sili sa katawan, guys. Sarap. Dinagdagan ko na ng sabaw. Sarap kasi ng sabaw. Karne. Sarap. Gulay. Tingnan nyo guys, oh, hindi ko na ginayat yung gulay, kaya ano, mahaba. Mahaba yung gulay niya. Sarap. Ow. Oh. Ow. Wow. Sarap. Sarap guys. Tingnan yung karne, oh. Meron siyang ano, gulay. Sili ulit tayo. Punya, oh. Namawis na ako, guys. Sarap. Maanghang.
Maanghang rin pala itong sili, guys. Ha? Sarap. Ubos. Maanghang din, guys. Sarap. Wow, sana lang. Sana lang maubos ko na, guys. Ow! Wah! Pinawisan na ako, guys. Muna tayo. Pinagpawisan talaga ako. Bye-bye, guys. Like and subscribe to my channel. Bye-bye.